Tanglad ay isang mabangong damo na karaniwang ginagamit na napantanggal sa lansa ng mga pagkain. Kilala rin ito bilang sangkap sa paggawa ng tsaa. Ang mga dahon nito'y pahaba at napalilibutan ng maliliit na tusok-tusok. Orihinal na nagmula ang halaman sa bansang Sri Lanka, India at isla ng Java. Ngunit ito'y karaniwan na ding pananim sa mga taniman sa Pilipinas. Maaaring gamitin bilang gamot ang ilang bahagi ng halaman tulad ng dahon at ugat. Ang dahon ng tanglad ang karaniwang ginagamit bilang halamang gamot. Ito'y nilalaga at ginagawang tsaa. Ang ugat ng tanglad ay maaari ding ilaga at inumin upang makagamot sa ilang mga kondisyon. Ang mga sakit na maaaring magamot ng tanglad ay ang mga sumusunod. Pagtatae. Dapat painumin ng pinaglagaan ng dahon ng tanglad na hinaluan pa ng dinikdik na luya at isang kutsarang asukal. Makakatulong ito sa paghupa ng matubig na pagdudumi. Pananakit ng ngipin. Pinaiinom naman ang pinaglagaan ng ugat ng tanglad sa taong nakararanas ng pananakit ng ngipin. Hirap sa pag-ihi. Matutulungan din ng pag-inom sa pinaglagaan ng ugat ng tanglad ang mas madaling pag-ihi. Pananakit ng sikmura. Ang tsaa mula sa dahon ng tanglad ay mabisa rin para maibsan ang pananakit ng sikmura. Pananakit sa likod. Ang langis naman na nakukuha mula sa dahon ng tanglad ay maaaring ihalo sa langis ng niyog bago pa ipampahid sa nananakit na likod. Rayuma. Ang pananakit sa ilang bahagi ng katawan dahil sa sakit na rayuma ay malulunasan din ng pagpahid ng langis mula sa dahon ng tanglad. Alta presyon. Upang mapababa naman ang mataas na presyon ng dugo, maaaring painumin ng tsaa mula sa dahon ng tanglad. Pananakit ng ulo. Ang pagtatapal ng dahon ng tanglad sa noo ay makatutulong na mabawasan ang pananakit na nararanasan sa ulo. Paalala, ang mga halamang gamot ay maaaring makatulong sa iba't ibang mga karamdaman, ngunit mabuting ipakonsulta pa rin sa doktor ang nararamdaman. Hindi dapat ihalili ang mga halamang gamot sa mga gamot na nairereseta. Mahalagang isang guni ang pag-inom ng mga halamang gamot sa inyong doktor dahil gaya ng kahit anong gamot, maaaring magkaroon ng side effects ang pag-inom nito bagamat ito'y higit na mas madalang.